What up friends? My name is Mawi and you're watching me. I'm gonna give you a good trip na, na sobrang natural. Walang halong hingkal na ubo ko. This is going to be a 2-part video, okay? Kasi as I was editing, na-realize ko na ang dami kong shot sa metro station. And why not ipakita rin sa inyo kung ano yung itsura ng train station dito sa Qatar, di ba? Yung una is itong train station and the second one is sa Souk Al Wakrah. So what you're going to see in the next minutes ay ang mga montage ng views lang, as in gusto ko lang siya i-share sa inyo kasi syempre I understand na na nasa lockdown ulit and para lang maiba, diba? And baka na-miss yung thunders of Qatar. So kung wala kang ginagawa, panoorin mo muna to. Pero kung may gagawin ka, mamaya mo na gawin. At panoorin mo muna to, okay? Yan, so kanina nung ginigising ako ni Isa, sabi niya, bilisan mo, maglalakad pa tayo. Akala ko maglalakad para ma-explore yung souk. Yung pala, maglalakad tayo sa bus station. Correct. Skalard, 2 hours pala yung tulog ko. Anyong akin, anyong lupa. Ayan, Yeah. lakad-lakad. Ito pinapagawa kong mansyon. Wow. Ayun yung papaan niya. Papahan ko. Taray, ang yaman naman ni Jessie. Ito yung paupahan ko, tapos na. Saan? Dito sa tapat. Wow, ang yaman na friends ko. Ganyan ang buhay namin dito. Kanya-kanya kami apartment. Ito kanyang side. Ako kasi medyo baguhan pa ako, kaya hindi pa ako kabiyang lupa. Yan, road to discoloration ng mukha. Sarap. May mga apartment kami pero naglalakad kami. Kaya nga, akala ko para makapag-explore dun sa souk. Di pala maglalakad pa ano. See the land where the skies meets the sea. Init, Jessie. Face mask mo, Mawi. Ito, ka-face mask ako, hello. Virginity. Kaya nga Yung eh. face sungkod tayo. Kaya nga road to discoloration. Ayan na. Eh, si Jessie, hindi pa ako nag-sunblock. Katibayan talaga. Naninira ng peslak ha. Kaya nga eh, oh madam. Yan. Shake it to the left. Ano masabi mo sa alay lakad natin? Eto nakakajingal. Tapos may mask pa kasi hindi True. naman pwedeng lumabas ng walang mask. Tag-init, hindi mo naman kakayanin. Correct. Enjoy mo kaya yung winter. Ay, Ay, oh, enjoy na, enjoy ang winter. enjoy namin eh, oh. Madadagdagan ng mapa sa Pesla. Pero, ano ba yan? Karwa nga! Grabe, it reminded me of Jasper Jean. Kung gusto niya ng libreng tour dito sa Qatar ng sightseeing, alam niyo na kung saan kayo sasakay. Yan. Metro bus lang kayo. Yeah, Pasok kasi na sa banga. parang nakita niyo na yung buong Qatar sa dami ng ikot. Sa kakaikot yung palang kahabaan din pala na yun ang aming labas. Pero okay na din. It's a Sabi nga ni Sarah G, charge experience. ikot-ikot lang, ikot-ikot. Wow, idol. ikot. Aray ko. Charge to experience. Pero first time kasi naming sumakay sa Sa metro bus. area na yon, and hindi namin alam na ganun yung road trip na Yung ikot niya yeah. is parang Sarah lang. Yeah. Ikot lang, ikot-ikot Wow. lang. Ayan, so madadala namin kayo ngayon sa train. Nakusundan natin yung Station. dalawa. Si, Ah? si Binasa ng pajama. Ay, hindi ako. Sa isa lang. Thunders muna. Okay. Thunders muna. Okay, next. Wow. Pak. Oh, pak. Ha?
kinakaya. Yan, nandito tayo ngayon. Pababa tayo sa papuntang mga trains. So, nagsastruggle si Kuya kasi against the light yung ano. Yan. Yan, opak. Tayong tatlo sa Mga thunders. Wala nga naman. Wala kang masyadong ito. Malayo. Keep your safe distance, Saan ba tayo? okay? Nandito tayo sa library. Alam ko. Sheriff. Qatar National Library. Ang laki. Oh, malaki talaga dito. Tapos aakyat sa taas. Ayun. Bakit na sila Kuya? This station is free zone. Kasi may pinapakopya si Madam na damit. May customer din ako tayo na kukunin naman daw ako ng driver. The next station is Wakrah. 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 Okay, so we're here na. We're going to leave the train and everything. Yan na siya. Grabe yaman sila Dino. This Okay, so station we're gonna is go out Wakrah. and Sana all. sana all mayaman. Wakrah po. Wakrah. Wakrah, eh. Alam mo, parang nakahalata yung taas ng cellphone. Parang may So, siguro tayo. Stairs lang dito, Jesse. Paano yung arayuma mo? Kala ko ba mayaman? Approaching Wakrah Station. mataas daw yung ano ng coffee. Sige pa rin yung tayo. Giling! Okay, Uy, push baka pa. dito meron ng twilight. Twilight. Parang pag- Ay, ayan na. Isus, wala na tayong load. Papakita ko pala sa inyo yung card dito. Wait. May card pa rin ba? Mag-load na tayo. So, ito yung card nila. Yan, there. You can just tap it. Like the beep card in the Philippines. 4 na lang ang ano. Oh, 4 na lang ang load. Nakakahiya nakuhaan. 4 na lang. Powerpuff Girls. So we're here in Wakrah Station. Wakrah Station. Ano sabi niya? Bakit?